napakadami palang mga bagay-bagay na Ay, kailangan. opo. Komplikado po yung pagpapatakbo ng isang airport. Sabi ko nga po, mas komplikado pa siya sa relationship status ng Facebook. Doon, it's complicated lang. Ito, it's really, really complicated. And I think it's less complicated now because you are now given that authority over to monitor But we still have a long way ahead. Ang sinasabi ko nga, what was given to the private sector is only phase 1. So marami pa ho kaming gagawin. May phase 2 pa kami. Ang terminal po na design ni Clark is doon sa master plan natin, 4. Isa pa lang po yung nagagawa ngayon na nasa private sector. So may 3 pa tayo. Nasunod naman lahat. Nasunod po in a way, yes. Ngayon po, ang ginagawa natin, ina-update natin yung master plan, pero ang ginagawa po ni SIAC is we're trying to make sure na masusunod yung ultimate capacity natin na 80 million passengers per annum para sa airport na to. How will you do that? How much money do you need? Malaki po talaga kung malaki. Pero ang point ho is number 1, we have to make sure yung mga lupa are being done, ginagamit siya in accordance with the master plan. Tama po yung zoning. Tama po yung akma, yung mga locators na nilalagay natin kung saan sila dapat ilagay. Kasi kung maglalagay po tayo doon sa hindi nila akma, in the future, paano natin sila paaalisin? Exactly. Magkakaproblema tayo. Mahahamper yung development. So, yun po yung binabantayan ni SIAC ngayon. Yung planning noon, Opo. business development, Opo. dapat talaga magaling. Opo. And that's your job, right? Ngayon po, parte po yun ng trabaho. Hindi lang po ako, sinabi ko nga sa mga empleyado ng SIAC, I cannot do this alone. We're all on this together. Ang maganda lang ho ngayon sa inyo, sabi ko, ako, kaisa nyo ko, galing ako dyan. I am with you. I came from the ranks. So, Exactly. alam ko kung paano to nagawa from day one I was there. So, yung development nito, sabi ko, hindi ko kayang mag-isa. Hindi kaya nino man maging presidente, gaano kakagaling. Hindi mo kayang mag-isa. It has to be a collaborative work, an effort of all employees. Para nga pong parte lang ng katawan, may kanya-kanya tayong function. Nagkataon, ako lang po yung ulo ngayon. Kailangan ko ng kamay, kailangan ko ng paa, kailangan ko ng katawan, kailangan ko may mga daliri, kailangan ko na lahat Exactly. na tulong-tulong talaga. Kung hindi po natin magagawa. Are you the youngest to become president? Hindi po ako sigurado, pero I think I I'm think one you of them. are, di ba? Opo. Kasi the others are a bit more on the senior side, di ba? Medyo po, na ganun nga po. Oo. No? But probably that's an advantage as well, di ba? Liban sa, homegrown, meaning Kapampangan, Opo. Pampanga, May edad na rin po ako. Golden boy na po ako ngayon. 50 ko lang. 50 ka pa. From my nung perspective, November. syempre, you're a lot young. Pero ngayon po, sinasabi nga nila, life begins at 40 na daw po. In-adjust na nila. Hindi na dati, life begins at 30. Ngayon, 40 na daw but po. 50 is the new 30. Opo, parang ganun nga po ngayon. Ha? May mga ganun. Ano po yung trend po ngayon? Lahat tumatawad. Opo. Naalala ko nung bata pa ako, nung line of 2, dinadagdagan ko edad ko eh. Pareho po, ma'am. Ang experience ko po sa airport, age was not friendly to me. Kasi palaging sinasabi, bata ka pa. Hindi po ako ma-promote noon because of my age. And you were boyish looking, I guess. Opo, kaya nung sinasabi nga nun, ayaw po akong i-promote dahil bata pa daw ako. Gusto ko nga po sabihin nun, si Jose Rizal ba, ilang taon siya bago siya naging bayani? Di ba? Exactly. Age was never... Sino ba nagpalaya sa Pilipinas? Di ba, mga po, kaya kabataan? Oo. age was never on my side in my career na in SIAC. Kasi palagi sinasabi, bata ka pa, ganyan-ganyan, hindi pwedeng diyan ka muna bago ka ma-promote. Sabi ko, kailan ba naging hadlang ang edad sa kapasidad ng isang manggagawa para magtrabaho ng mabuti? Alam mo, speaking of edad, dahil ikaw ang pioneer ka, 28 years, may mga gusto ko malaman tungkol sa mga relasyon. Nasabi mo kasi kanina yung relasyon eh. Relasyon nyo sa BCDA. Sila po yung nanay namin. Sila po yung parent company namin. Mabuting Yun. anak naman kayo sa inyong nanay. Kami po ang mabuting anak. Hindi po kami nang aaway ng inuman. Kung Okay. minsan, binabaliwala po kami, inaaway kami, pero hindi po kami nakikipag-away.
Kami hindi nyo naman nagtatrabaho. kaaway yung CDC. Ay, hindi po. Kapatid nyo yan. Opo, we Oo. have a very good working relationship now with CDC. Sa pamumuno po ni Pres Agnes de Vanadera. Ngayon, maganda po yung relasyon ng SIAC at CDC in this administration po. And siguro yung relasyon nyo sa lipad, unti-unti nyo palang inaayos. no? Opo, ang kinaganda po kasi ngayon ng CEO ng Lipad, si CEO Noel Manangkil, dati po siyang presidente ng Clark Development Corporation. So kaya mas maganda po yung pag-uusap namin ngayon, mas maganda po ng di hamak yung relasyon ng SIAC at Lipad ngayon kumpara nung nag-umpisa yung privatization. Kailan ba nag-assume si President Noel? 2022 po. He is President of Lipad. CEO po siya ng Lipad. Opo. President and CEO of Lipad. Very reserved siya eh. Opo. Parang medyo aren't you opposite? Hindi naman po. Nakasama naman. ko rin po siya ng, pareho po kaming lasalista. Na-graduate din siya ng De La Salle University. Nakasama ko rin siya sa, pareho kami ng dorm noon nung college. You speak a common language, Apo. no? To begin with. Apo. Anong major challenges na kaharap nyo ngayon? If we are talking about the master plan, ang dulo niyan, pang ilang taon na tayo ngayon? Since you started, kung 2019 ba 28 years po. 28 years 28 na years. si SIAC. Opo. No, I mean, the master plan, Yung master plan na sinusundan nating huli po, no, ito po ay ginawa ng Airport de Paris. Ang Airport de Paris o ADPI, sila po yung nagpapatakbo ng Charles de Gaulle Airport sa France. Yung panahon po ni President Noynoy Aquino, binigyan ng grant ng French government, ang Philippine government, na gumawa ng master plan para sa Clark Airport. Ang ginawa po ng French government, they hired ADPI o Airport de Paris to prepare the master plan for Clark. So na-approve po ito panahon ni President Pinoy noong time na yon. Ang secretary po ng DOTC pa siya noon is si Secretary Mar Rojas pa. Tapos naging si Secretary Abaya nung panahon na yon. So ngayon po, ina-update natin. Kasi ang master plan ho, every 5 years, kailangan mo siyang i-review. Oo, hindi naman pwedeng di ba? Tama pa ba, akma pa ba yung mga development phases niya? Tama pa ba yung mga industry na nandyan? So, nasa stage ho kami ngayon ng pag-update ng master plan. Kanina nasabi mo yung SIAC walang utang. Wala po. Oo. Sa tagal ko pong 28 years ko sa SIAC, ngayon lang po kami na wala po kaming utang, wala kaming utang sa gobyerno, bayad po kami lahat ng dividendo namin, binayaran namin lahat ng utang namin sa Land Bank at Development Bank of the Philippines, so DBP, na nag-loan po kami dati para mapa-improve yung terminal natin. So ngayon po, sa awa ng Diyos, kahit dumaan po tayo ng pandemya, financially stable po si SIAC at this stage. So bayad po lahat ng utang ng korporasyon ngayon. I see. Ngayon ba, mas kailangan nyo ng tao o okay na kayo sa mga tao nyo? Ngayon po kasi, ang nangyari is na nakaka-approve lang po nung tinatawag naming reorganization. Binawas po kami ng tao dahil nga dinalakilipad. Pero ngayon po, na binigyan kami ng bagong role ng TOTR na meron kaming oversight function sa operations ni Lipad. So gagawa po muna kami ng isang task force na titignan namin paano namin i-oversee yung operations kasi kailangan po namin ng additional tao. Wala na po akong operations people dito sa setup namin ngayon. So after nun, mag-re-reorg ko kami siguro after 6 months, isi-set up muna namin ilan pa yung additional taong kailangan namin para integrate namin sila sa manpower sa plantilla position ng SIAC ngayon.